Pangit ka lang talaga. Ako kuha mo ko dito. Kahirap pa tayo sa... Mag-snorkeling tayo doon. Tapos, dito mo lang pala sa gilid. Oo. Ay, yung balloon, Cherilyn. Di ba yung nasa aquarium? So, nandito kami sa Station 1. Ayala. Ay! Ika, sir! Dito, may isda. Oh. May fish. Mababang lang siya. Okay. Tara na, swimming tayo. Tulak natin. Ang dami, oh. Ano lang pulok niya? Malalim ba dito? Saan pa? Taga-Nabotas Fishport yan. Walang kakain hanggat walang huli. Ay, sabi ko, oh. Ayan! Dami! Action natin. Pangat. Hoy, grabe ka naman. Ilukaw na lang dito. Sirena. Dito ba? Bababot siya. Tapos ka dito ka na mag-stay. Sabi ko lang, di mo muna yun, sir? Narinig ko ni Sir Frank. Ay! Naman na. Pero mamaya. Kailan na? Thank you.